Hey mga children, this is Crystal Q Pakanya and you're watching YouNeilIt's vlog. It's YouNeilIt, YouNeilIt, because I know this. Samahan niyo ako mga children. Mag-grocery tayo ngayon. Sorry if super zoom yung mukha ko. And I hope narinig niyo ako mga children. So pupunta tayo ngayon sa South Market and this is my first time na pumunta doon and wala akong kasama. And di ako sure kung saan yun patungo, pero meron naman akong ano dito, Gmap. By the way, di pa ako naligo. Yucks! Hindi pa ako naligo kasi para pagbalik ko, doon na lang din ako maliligo. Kadiri. Well, hindi naman ako mabaho. So, samahan niyo ko. Let's go! Sabi ni Gmap, turn right daw. So, nag-turn right na ako mga Hitsuraan. And it's freaking hot here. Time check, it's already 11 o'clock in the morning. And sabi daw nila na half day lang daw yung South Market. I don't know if it's real, if it's true, pero let's see kung half day lang ba talaga. Kunti na lang yung mga tao nakikita ko. Actually meron pa pero di na gaanong marami mga Hitsuraan. Sana di ako maano. May delivery pa ng Lazada, so pwede palang mag-order ng Lazada ngayon. Sige, try ko later. Actually mga Hitsuraan, kamay lang yung ginamit ko. Wala, hindi ako nagdala ng tripod. Baka paguluhan ako. Char! Char lang. Joke lang mga Hitsuraan. Hindi na ako sagabal kasi nahihiya ako pag nagta-tripod ako tapos ako lang mag-isa naglalakad. Okay lang if meron akong kasama, kasi ako lang mag-isa. Hindi nila ako sinamahan. So no worries. Okay lang. So mga 10 minutes na lang siguro andun na ako. Kasi ang bilis ko maglakad. Tingnan nyo mga Hitsuraan. Meron pang nagtitinda ng watermelon tsaka saging. Alam nyo, yung watermelon nila. Chika ako yung watermelon nila ng Hitsuraan. Sobrang mahal. Di mo akalain isang slice nasa 20 to 40 each. Di katulad sa Cebu na makakabili ka ng 10 pesos. Dito 20 to 40 each yung slice. See, ang mahal dito sa Manila. If you want to live here in Manila, make sure you have a lot of money to sustain your food, your rent, and your gaal. So yung mga travel dito, kasi sobrang mahal din ng pamasahe dito ng travel. Minimum 9 pesos sila. Sa Cebu 8. Tapos kahit ganong kalapit, sobrang mahal talaga. Sige. Malapit na siguro ako. So dito na tayo mga Hitsuraan, South Supermarket. And feel ko yan na yung South Supermarket. Nag-search kasi ako sa Google and nakita ko color green yung ano nila, supermarket. So feel ko yan na yata yun, pero I'm not sure if dito ba ako dadaan. Kasi parang papasok na to ng village. Sana nga tama to. Okay, tama nga. Sige, puntahan na natin mga Hitsuraan. Nung pagdating ko sa supermarket mga Hitsuraan, pumunta agad ako sa entrance and sinita ako ng guard kasi dapat pa daw akong pumila, and I was not expecting na sobrang haba ng pila, and I waited an hour plus.
only 1 to 2 persons per household to shop in accordance with enhanced community quarantine. Thank you for your cooperation. Kunting push na lang mga Hitsuraan, makakapasok na rin tayo. Yay! Finally, after 1 hour mga Hitsuraan, makakapasok na tayo sa South Market. And makapag-grocery na rin tayo. Yay! Thank you. Saan ba tayo? Ano bang uunahin ko? Hindi ko alam paano uunahin ko. Ikaw na lang uunahin ko. Char! Canned goods. Sige, canned goods muna. So ayun, nakabili na ako ng canned goods, pero gusto kong bumili ng cheese para sa chest. Ay, mali pala yun. It's hard for me to say you love. Go with the brother who you know how we do. It's tapos na ako mga Hitsuraan, magpapaka-counter na ako ngayon. And time check, it's already 12:15 in the afternoon na. Lunch time na. Tapos lumabas ako sa bahay mga 10 pa ata yun, mag-11. Jeepney driver ka girl. So ayun, tapos na ako mag-grocery char. Hindi ako nakapag-brief. Nakalimutan mo mag-brief, yoks. Kaya pala ang daming tumitingin sa akin, char. Kanina may tumitingin sa akin, parang minuman niya kanya. Kaya pala di ako nakapag-brief. Nakalimutan ko, nagmamadali kasi ako kasi alam kong mataas yung pila. At sobrang taas na. Ayun ako, nakakahiya. Budget ko is 1K. Aabot kaya itong lahat. For me to say you love. It's not for me to say you love. Go with the brother who you know how to do. Tayong sasakyan. So, maglalakad na lang tayo kasi walang tricycle. Hindi naman siguro malayo. I think mga 15 minutes na paglalakad before makaabot sa bahay. Okay lang, para ma-exercise naman tayo at makalanghap ng fresh air kasi di polluted ngayon yung Manila. Kasi always talagang polluted dito mga Hitsuraan. Sobrang traffic. Alam, tama ba to? Dinadaanan ko. Nga, diba? Mali yung dinaanan ko. OMG. Pwede ba dito? Shortcut na dito lang. Baka may ahas pa. Yeah, sobrang traffic dito mga Hitsuraan. And very polluted. Sorry if you're from Manila, pero that's my observation kasi. And totoo naman, di naman ako nagsisinungaling. So yeah, I think I need to drink. So punta muna ako sa 7-Eleven. Bili muna tayo ng maiinom. Di ko akalain na ang bigat. So mag-extend pa daw. Sana hindi. Para makapag-work na tayo. And gusto ko na makita ulit yung crush ko. Char! Crush ko sa work. Char! If you're watching, Char! Wait. May mask. So samahan nyo ko. Pauwi.
Look what I bought. My favorite chocolate drink. Vitasoy. Yay! Oh my Hitsuraan, thank you for joining with me. And comment kayo if may gusto kayong ipapagawa sa akin. And let's try to do it. So, pimples. If you like this video, don't forget to like, comment, and share. So, isi-shoutout ko yung mga nag-comment sa latest vlog ko. I mean sa previous vlog ko. This is Crystal Q pa kanya saying naka-salt and water na to. Bye! Thank you for watching! Go with the brothers.